Hello, grade 11 students. This is our homeroom guidance class, first quarter, lesson 1, the superhero in me. To our dearest great learners, I am great teacher Alvin Booth, and welcome to our great community. Expect to have a fun, engaging, and amazing lesson for today. Asahan, meron tayong makabuluhang matututunan na magagamit sa pang-araw-araw nating buhay. And for you to be updated, do not forget to follow our online platforms, The Great Teachers Academy. For this lesson, we will be discussing the superhero in me. In this lesson, we will discuss appropriate ways on how to improve your self-care and to live to your potentials. It will also help differentiating self-worth and self-esteem to better understand factors that influence your inner sense of value. Ang araling ito ay maglalahad ng iba't ibang aktibidad na tutulong sa inyo para mas lalong mapaunlad at mapalakas ang iyong pagpapahalaga sa sarili. And it is recommended na gawin natin yung mga activities na meron tayo ngayon. And bilang karagdagang hamon, may mga aktibidad din sa lesson na ito na tutulong sa iyo para matuklasan ang iyong halaga sa gitna ng pandemya ng COVID-19. So let's continue. Here are our goals and objectives for this lesson. Ito yung mga inaasahan nating matututunan pagkatapos ng lesson na ito. Number 1, identify your positive traits, characteristics, and accomplishments by exploring yourself. Ano ba ang mga positibong katangiang na meron ako? Ano yung mga characteristics na meron ako? At ano yung mga kaya kong gawin at mga nagawa ko na? Let us explore ourselves and learn what are those things. Number 2, demonstrate self-worth as you engage in learning activities. So, ano ba ang kahalagahan ng sarili ko? Habang ginagawa natin itong mga activities na to, mas lalo nating makikita yung tinatawag nating self-worth, yung value natin as a person. And lastly, number 3, appreciate your feelings, thoughts, desires, and values through positive self-talks or self-talk. So, paano natin ma-appreciate yung mga nararamdaman natin, mga iniisip natin, mga bagay na gusto natin sa pamamagitan ng pag-iisip at pagsasalita ng positibo sa ating sarili. Kasi minsan, alam nyo, sa sobrang depressed na napagdadaanan natin ngayon, lalong-lalo na sa pandemyang ito, minsan, puro negatibo na lang. Pag manunood ka ng balita, di ba, puro negatibo na lang. So, sa araw na ito, matututunan natin paano maging positive in the midst of negative things that is happening around us. Okay? So, let's go. Bago tayo magsimula, here are our pre-assessment to know your prior knowledge bago tayo magsimula sa ating lesson. So, are you ready? So, remember, you may pause the video so that you may have much time answering our springboard. Remember, do not cheat. So, the activity today is entitled, How Do I Value Others? Try to remember the last time you felt valued by others and the way you made others felt valued. Isipin mo yung mga huling time na kung saan naramdaman mo na ikaw ay pinahalagahan ng ibang tao o may nagbigay sa iyo ng kahalagahan. May nagpakita sa iyo na, wow, itong tao na to ay espesyal para sa akin. Or nag-care sa iyo minsan. O kailan yung natatandaan mo, yung huling natatandaan mo na nangyari sa iyo to? Next is
The way you made others felt valued. Kailan naman na ipinakita mo sa ibang tao yung kahalagahan nila para sa'yo? Nagbigay ka ng simpatya sa isang tao. Pinakita mo kung gaano sila kahalaga. Identify the incidents, your thoughts or ideas about the situation. Isipin mo ito ng maigi. Ano ang nangyari ng mga araw na yun? Paano nangyari ito? Kailan nangyari ito? Ano yung naramdaman ko nung araw na yun? Your feelings and behavior or your action. Use the template there on the right or on the left to encapsulate those moments. So, ayan, nakalagay dyan. The last time I felt valued. Ano nangyari doon? Ano yung iniisip ko noon? Ano yung naramdaman ko? And behavior. Ano yung mga ginawa ko para ma-felt valued ako? Or anong ginawa nila sa akin? Paano ko naramdaman na na-value ako? Or may value ako sa taong ito? Next, the last time I made others felt valued. Ano yung nangyari? Ano yung nasa isip ko? Ba't ginawa yun? Oh, ano yung naramdaman ko pagkatapos ko silang pahalagahan? Ipakita sa kanila yung kanilang kahalagahan sa buhay ko or sa sitwasyon na nandun ako. And ano yung behavior ko? Paano ko yun ipinakita? Paano ko yun i-share sa kanila? Alright. So we do have here our timer. I'll be giving you 10 seconds to answer this one. Okay? I'll be giving you 10 seconds to answer this one. Ayan. So, timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, time's up. Very good. Let's proceed to our next part, the processing question. Let's answer this one. Did you find it difficult or easy to answer? Why or why not? Okay? So, madali lang ba sa'yo kasi maraming tao nagba-value sa'yo, ipinakita nila yung value nila sa'yo, or konti-konti lang sila kaya medyo nahirapan ka? Is it easy kasi ikaw na tao ikaw ang taong mahilig talaga magpakita ng kabutihan sa ibang tao, binavalue mo yung mga tao nakapaikot sa'yo kasi iniisip mo na mahalaga ang bawat isa, mahalaga na meron kang kaibigan at mga nagmamahal sa'yo. Alright. So, answer why. Bakit yung naging madali sa'yo? At, or kung hindi man, bakit siya hindi naging madali? And number 2, what do you notice with your answer? Ano yung na-notice mo? Sa iba't ibang tao ba na napakitaan mo ng value? Nakita mo yung sarili mo, ay, maayos pala ako makitungo sa ibang tao. Marunong pala ako mag-value ng ibang tao. Or, number 3, and lastly, number 3, what is your action upon seeing all your answer? Anong naramdaman mo na marami palang taong nagva-value sa'yo? Or, kukunti ba yung taong nagva-value sa'yo? Or nagpakita na may value ka sa kanila? And, ano yung reaction mo naman nung nalaman mo, ay, marami palang tao na akong pinakitaan ng mabuti. Binalyo ko sila as a person. Okay? Ano naramdaman mo doon? What is your reaction upon seeing all those answers? Okay, or all of your answers? Write it now in a piece of paper. Okay, so I'll be giving you 10 seconds. Again, always remember, please feel free to pause the video if you need time in answering our springboard. Okay? Or our processing question. So timer starts now. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. All right. Let's give a round of applause to everyone. Now let's continue. So let's proceed to our lesson proper. Again, the title of our lesson is The Superhero in Me. So, self-worth versus self-esteem. Let's clarify this one. Ano ba yung kinaibahan ng tinatawag nating self-worth
at self-esteem. Okay. Self-worth and self-esteem are two different things. Despite the fact that at they are used interchangeably, self-esteem is concerned more on your confidence. Okay. So, ang self-esteem, nakafocus siya sa gaano ka ka-confident sa sarili mo. Gaano mo ka tingnan ang sarili mo, no? Na meron kang vigor, meron kang pinapakitang self-confidence sa sarili mo, no? More siya sa sarili mo pag sinabi nating self-esteem. Okay? And healthy admiration of yourself, while self-worth is how you value yourself. Ang self-worth naman, eto naman kung paano mo binalue yung sarili mo. Kasi pwede mataas yung self-confidence mo, pero sa loob mo, hindi mo pala ganun binavalue yung self mo. Kasi pinapakita mo lang yung confidence mo. But inside, sometimes, your inner self says no. No? Or hindi mo binavalue yung self mo. Basta importante sa'yo, makita ng ibang tao na mataas ang self-confidence mo. Pero sa sarili mo, hindi mo pala talaga binavalue yung self mo. So, malaking pagkakaiba, pa. So, pwede nating sabihin na mataas ang self-esteem mo, pero yung self-worth mo ay hindi ganun ka taas, no? Or we could also say, binavalue mo talaga yung self mo, pero wala kang confidence para ipakita yung value mo sa sarili mo. Okay? So, they could both, exist at the same time, or one could either be higher than the other, or the other is higher than the other. So, magkakaiba yan, no? Ang importante ngayon is malaman natin kung anong pagkakaiba nila. Okay? Let's continue. Inner sense of value. Okay. It is you who can determine how outside factors influence your self-worth. All right. These factors are actions or reactions and judgments of other people. Ikaw lang makakapagsabi kung ano yung mga naka-influence sa iyong self-worth. Ano-ano ba ang mga ito? Pwede mga action at reaction ng ibang tao, mga judgment ng ibang tao. So if we base ourselves sa mga sinasabi ng ibang tao, well, eventually bababa talaga yung self-worth natin kasi nakafocus tayo sa sasabihin ng ibang tao. Okay? So, it is you who decide. Nasa kamay mo kung pipiliin mong makinig sa opinion ng ibang tao or makikinig ka sa opinion ng mga taong nagmamahal sa iyo at nakaka-appreciate sa iyo, na nakikita ang potential mo. Tandaan mo, ikaw ang nagdedesisyon nun. Okay? Now, let's talk about this one. Researchers say that an individual who validates his or her self-worth from external factors may more likely to have low self-esteem. However, individuals who consider their internal aspects tend to develop a healthy inner sense of value. Sabi nga ng mga researchers o sabi ng pag-aaral, kapag binase mo o vinalidate mo yung sarili mo base sa sinasabi ng ibang tao, magkakaroon ka talaga ng mababang self-worth. Bakit? Kasi nakadepende sa kanila ang magiging reaction mo, ang value ng self mo. So, napaka-importante na wag nating tingnan. Hindi ko naman sinasabihin na magiging arrogant na tayo, no? Na kapag may sinasabi sila na correction, hindi na natin papakinggan at magiging arrogant. Hindi! Mahalaga ako dito. Okay? Diba? Karamihan ng mga estudyante ngayon, mga feeling entitled. Diba? May mga self-entitlement na tinatawag, iba naman yon, no? Sa self-worth. Medyo tumaas masyado yung self-worth nila na feeling nila, ang taas-taas na nila, na hindi. Gusto ko mangyari to, matutupad kasi ako to. Hindi na tawag self-worth doon, no? Pride na ang tawag doon at self-entitlement. So, kailangan matuto din tayo makinig sa iba, pero marunong tayong mag-balance. Ano ba yung mga dapat natin pakinggan? At pinaka-importante, dapat lahat ng yon ay makakabuti para sa atin. Okay?
Sabi naman dito, however, individuals who consider their internal aspects tend to develop a healthy inner sense of value. Pero pag tiningnan mo talaga kung ano mga positibo sa sarili mo, oh, sabi ng mga researchers, eto daw yung mga tao na to na tinitingnan muna yung sa sarili nila, kung ano yung mga positibo sa kanila, they develop healthy inner sense of value. Mas binavalue nila ang sarili nila kumpara naman dun sa mga nakikinig sa ibang tao at mga negatibong sinasabi ng ibang tao sa kanila. Let's continue. How to improve your self-worth. Ano-ano ito at paano natin may improve ang self-worth natin? So, number 1, stop comparing yourself to others. Napaka-importante. Ngayon, ang social media, pinapakita puro kagandahan lang. Makikita mo, uy, itong influencer na to, napakaganda. Diba? Yung isang influencer na ito, parang ang ganda-ganda ng buhay niya. No? Yung isang influencer na to sa TikTok na si Charboods. Kung ano-ano mga pinopost, parang ang gaganda lahat ng mga pinopost niya. Tapos ang mangyayari diyan, parang i-compare na natin yung sarili natin sa kanila, 'di ba? Ang mangyayari noon is yung standard natin nakabase na sa ibang tao at hindi na sa atin. Ito yung magli-lead sa atin sa self-destruction. Bakit? We try to set the standards based on other people na hindi rin natin alam kung anong pinagdadaanan ng mga taong iyan. Hindi rin natin alam kung anong mga background nila, no? These would lead to maladaptive behavior and eventually destroy yourself. So, tandaan, hindi lahat na nakikita natin na maganda sa social media ay maganda talaga. Pinapakita lang dyan yung mga magaganda. Pero behind those beautiful faces, behind those beautiful image, may mga mapapangit at maraming mga mapapangit dyan. So, dapat marunong tayong mag-balance at never ever compare yourself to others. Napaka-importante. Next one is challenge the critical inner self. Okay, so, yun nga, hindi dapat tayo mag-compare sa iba, but then we challenge. I-compare natin yung sarili natin. Sabi nga ng kaibigan ko sa akin, hindi ko makalimutan. I-compare mo yung sarili mo sa sarili mo din, no? From the past you. I once posted it on my TikTok account, no? And it has thousands of views na rin. Ang sabi ko doon, which is shinare ko sa kaibigan ko, shinare ko sa kaibigan ko yung sinabi niya sa akin about comparing yourself to others, no? Instead of comparing yourself to others, compare yourself to your old self. Challenge the critical inner self. Tingnan mo yung sarili mo. Find effort to see who you really are. Listen to your inner voice and start understanding and appreciating your own feelings, thoughts, desires, and value. If you will challenge your critical inner voice and stop comparing yourself to others, you can begin to get a feeling for your own self-effort. So, tingnan mo yung sarili mo. Isipin mo, pakinggan mo kung ano yung nilalaman ng puso mo. No? Tapos, dun mo i-compare. Ay, nag-i-improve na pala ako ngayon. Ay, mas okay na pala ako ngayon. Compare yourself to your old self, not to others. Because comparing yourself to your own self, to your past you, it would challenge the critical inner self that you have. Okay? Next one, be with people who treat you well. Napaka-importante na samahan natin yung mga taong tinitreat tayo ng maayos, no? Huwag tayo dun sa mga tao na puro negatibo pagkaharap mo, di ba? Aminin natin. Minsan may mga tao tayo makakakilala tayo ng mga taong gano'n na sa harap mo mabait sila, pagkatapos pagtalikod mo kung ano-anong sinasabi. Diba? So, kilatisin natin mga magiging kaibigan natin at samahan natin yung mga tao talaga na nakaka-appreciate sa'yo at hindi yung tao na ibabagsak ka. Tandaan mo, iba't ibang uri ng tao at kaibigan mamimit natin sa buhay natin. Others might lift you up by what they say and do. Learn to tell the difference. Okay? Choose a friend who help you feel okay about yourself. Find people that can be yourself with. Be that type of friend to others. At ikaw rin, hindi lang pwede sila lang sa'yo. No, that should be mutual. Dapat ikaw din sa kanila maging ganun. Or kahit hindi sila ganun sa'yo, basta ikaw true ka sa sarili mo, true ka sa kanila, treat them well. But don't
Wag ka siya masyadong mag-compromise sa kanila o masyadong magsasama. Kaibiganin mo lang, maging maayos lang ang treatment mo sa kanila. Pero pag nakita mo na medyo, etong mga tao na 'to, gusto lang 'to siraan ako or ipahiya ako or gawan ako ng masama, it's better if you just focus on yourself and find friends who could lift you up and people who can treat you well. Next one, set your goals and work toward them. If you want to feel good about yourself, do things that are good for you. Maybe you want to eat healthier diet, get more fit, or study better. Make a goal, then make your plan on how to study it. Stick with your plan. O tatandaan, kapag may plano ka, no, focus ka lang sa goal mo. Hayaan mo yung ibang tao, no? Hayaan mo sila. Kung may mga sinasabi man sila masama sa'yo, hayaan mo sila. Basta ikaw, stick ka lang sa plano mo. Focus on your plan. As much as possible, stick to the things that allow you to make certain progress. Okay? Reach the goals you wanted to reach. Feel good about yourself. Set goals and work towards them. All right? Okay. And ang pinakahuli sa lahat, give and help. Giving is one of the best ways to build self-esteem. Tutor a classmate. Help clean up your neighborhood. Help in a donation drive campaign. Help out at home. Make it a habit to be kind and fair. Do things that make you proud of the kind of person you are. When you do things that make a difference, even small ones, your self-esteem will grow. Napaka-importante nito, guys, no? Napaka-importante. Magbigay ka. Sabi nga, 'di ba? It's blessed to give than to receive. It's more blessed to give than to receive. The more na nagbibigay ka, the more pinagpapala ka. Wala pa akong nakitang tao na mapagbigay, no? Yung bukas sa loob, kasi alam natin may mga ibang tao nagbibigay pero may kapalit 'yan, no? Kapag nagbigay tayo, all out, no string attached, no strings attached. Okay? Kapag nagbigay ka, bukas sa loob mo, no? Bukas sa loob mo, wala, no string attached. Okay? Let's continue. So, dyan nagtatapos ang ating lesson. There you go. So, nagtatapos na ang ating talakayan. If you have questions and clarifications, feel free to write it in the comment section. And I'll promise you that as soon as the GTA team mabasa itong comment nyo, they would be happy to answer it. And now, because you have learned something new, we are ready to answer our post assessment. Again, you may pause the video if you need more time to answer. All right, so what have I learned? Think of the current crisis, most especially our COVID-19 pandemic situation, and recall a moment where you have done something that you felt confident and your sense of self-worth is high. What can you say to yourself in that situation? What have you done? Write your answers on a sheet of paper. Okay? Isipin mo, ano ba mga nagbigay sa'yo ng confidence, no? Or naging confident ka nung araw na iyon. Okay, recall that moment and write it. Okay, so we do have our timer here for 10 seconds. Timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. All right. Let's continue to part 2. Okay, share your thoughts and feelings. Answer the following questions on a clean sheet of paper. Number 1, what positive statement would you say to yourself to be reminded of your strength and values? Ano yung pwede mong sabihin sa sarili mo para paalalahanan ang sarili mo kung ano yung mga kalakasan mo at yung mga mabubuting values na meron ka. Number 2, how will you deal with life obstacles or negative feelings? Paano natin i-deal yung mga problemang na-experience natin sa buhay, mga negative thoughts, mga challenges, paano natin pinagtatagumpayan yun? At paano natin hinaharap ang mga yun?
Number 3, how would you do to empower yourself? Anong gagawin mo para mas lalo ka ma-empower? And number 4, what are your realization as to your capability in handling and surviving the current health crisis right now? Ano yung mga na-realize mo? Ano yung mga able ka at capable ka para ma-handle kung ano yung na-experience natin na problema ngayon? Okay, so I'll be giving you 10 seconds to answer this one. Again, please feel free to pause the video if you still need more time in answering. Okay, so timer starts now. 3, 2, 1, 0. All right. Congratulations, guys, for answering our post assessment. Okay. All right. So reflection time. Let's apply what we have learned. What are the things that you learned about yourself after the lesson? Mas lalo mo bang na-appreciate ang sarili mo? Mas naintindihan mo ba na, hindi ko kailangan ng ibang tao? Para i-commend ang self ko. Hindi ko kailangan ng opinion, mga negatibong opinion ng ibang tao para malaman ang self-worth ko. Yun ba yung mga natutunan mo? Ang self-worth mo ba ay nakabase sa mga sasabihin ng mga kaibigan natin? Or kung ano ang self-worth mo ay nakabase sa kung anong positibong meron ka at paano mo yun ipinakita sa iba? Paano ba natin binalyo ang mga kaibigan natin? Isipin natin ito. At pinaka-importante, isabuhay natin lahat ng mga natutunan natin. Okay. So, that's it for today. Thank you for watching. And always remember, don't study hard, study smart. Specific, measurable, achievable, realistic, and timely. There you go now, and we're done with our lesson. Thank you, great learners, for listening. I hope that I can still see you in my next video classes. Once again, I am great teacher Alvin. But if you like what we have discussed, please leave a comment, for I will be happy to read it. Promise that I will be more inspired sharing lessons in our great community. Again, for you to be updated, do not forget to follow our online platforms, The Great Teachers Academy. Here in the Great Teachers Academy, we make complex lessons easy to understand. Have a wonderful day. Goodbye.